Hello guys, this is Voice Over Vlog. Ituturo ko naman sa inyo kung paano ang pag-check ng inyong mga subscribers last 7 days, last 90 days, at last 1 year, 365 days. So, tuturo lang kayo sa video na to ang nasa matapos para malaman ninyo kung paano ninyo ma-check kung gano'n na sila karami at kung sino-sino sila. Open muna kayo ng inyong channel. Ito nga pala ang channel ko, ang Voice Over Vlog. So kung gusto nyo mag-subscribe at click ang notification bell, maaari lang paki-check na rin yung all para lagi naman akong magganahang gumawa ng video, kasi matagal na akong hindi nakakagawa ng video kung gaya ganito at na-miss ko na ang paggawa. So maraming salamat sa mga subscriber ko at sana mag-subscribe yung mga bagong tutok pa lang dyan. So ito na tayo guys, lalo na sa mga newbies, kailangan nyo rin ito kasi yung panahon na newbies din ako, naghahanap din ako kung sino ang mga pagturo sa akin. So ito na si Voice Over Vlog. Kung marami kayong gustong itanong, tanong nyo lang at comments kayo sa ilalim ng video na to. So punta muna kayo dito sa inyong channel, tapos click nyo si yung inyong profile picture, tapos YouTube Studio. Dali lang to guys. Sa iba alam na nila to, pero siguro sa mga bago pa lang sa mga YouTube, o kahit mga matagal na, nalimutan na kasi paiba-iba naman ang ginagawa ang pattern ng YouTube tulad ngayon 2020, 2021 na. So eto siya guys, punta lang kayo sa dashboard, tapos scroll down nyo lang siya, makikita nyo na yung mga recent subscriber last na 90 days. So para mas makita nyo ng gusto, click nyo lang yung see all, tapos yan, ganyan na sila karami. So ito nga pala guys, from August 21 to November 19, 2020. So yan, last 90 days. So kung gusto nyo makita yung kalahatan last 365 days, yan na lahat ang makikita nyo sa loob ng 1 year. Kung gusto nyo lifetime, mula nung nagbukas kayo nag-subscribe kayo, mula nung gumawa kayo ng YouTube channel nyo, click mo ng lifetime at nandyan sila lahat. Pwede nyo makita ang 30, 50 subscribers sa isang page. Parang ano lang siya. Tapos, ano ba yan? 50. Yan. 50 na subscribers ang makikita nyo. So, kung gusto nyo i-check guys kung yung mga recent subscriber nyo sa loob lang ng isang linggo. So, 7 days. Ayan guys, mga bago kong subscriber, November 19, November 18, 18, 17. So tuloy-tuloy yan, araw-araw may mga bagong subscribers ako. Ewan ko kung bakit. Siguro nagustuhan nila yung mga bagong upload na videos. So yun lang guys, para madali nyo matutunan, para madali nyo malaman, napakadali lang nito. So maraming salamat at sana yung mga bagong tutok sa channel ko na ito, please subscribe and click the notification bell at click nyo rin na rin yung all para ma-update kayo o ma-notify kayo tuwing may gagawin akong mga tutorial videos. Maraming salamat and God bless.